make your hinablos laugh challenge. Dapat pakadlaw siya. Nakadlaw ka. Wala niya na sa camera. Ocho, black dance. Kasi gusto ya, Russian. Hindi siya sa gusto sa Russian. Ako yung pakadlaw si... Ako yung komedyante sa iyo. Nakabudlay sa iyo pakadlawon ha. Araw, kadlawi tsura mo. Ano? Sino na sino na Ikaw galing kadlawan. Ikaw ginatulok yan. Ikaw be. Kadlawa lang siya. Sige be. Go. Sige. Sige lang, bisa ano lang. Tsura ko lang ang kadlaw. Anong kadlaw sa tsura mo? Yak! So, first time kong magkugo sa akon nga hinablos. Siyempre dapat mga alcohol gitanay. Okay? Para safe, no? Safe. Okay? Kuguson na siya. Opo, eh. Ano? Ay, buka alcohol. Sinanay pati ka mo, balik alcohol na din. Op. Do may mahana nga hibiaw. Ay. Pag i-soft ba na imo? Soft ni siya. Ihalad ka yan. Yan. Gabukal-bukal na naman ang iyang. Bukal lang laway. Eh? Ano? Yeah, dia. Ay, bo, ano ba? Hindi ka naman palikit. Monster na. Ano? Ano? Ay, suraya ay. Uy, kamaluro so. Tawag na si Tito. Babalaan mo na kung wala siya ito. Why pa eh? Ay, ano sa kadlaw? Kadlaw. Gusto ko yung tumangay kami eh. Hindi ko yung gusto nga... Ako na yung mga posisyon ng mga dugas. Ay, no, hindi ako. Ano? Ano? Ako galing. Gusto ko yan, di ba? Paano? Hindi ka na magbalik sa Canada? Dali ka na lang? Okay. Ano man? Uy! Kita ya. Hindi mo nga... Target, unlock. Tulog ka ko. Pabla ilong ko? Ano? Gusto kita mo brain ko? Ha? Hey! Welcome! Ari na siya sa balay! Nakabisita siya! Nakalimutan. Dali lang! Are, barato lang! Dapat may ano ko na ha? May ano ko na ha? Baligyan. Barato lang! Sa monetization mo ha? Baligyan. Let's start at 1 million! Hindi! Naka-vlog yun. Pati alam na sa. Naka-vlog ko ito breastfeeding. Da sa sako niya pwisto. Te hamot man na da. Ay, buhiyang sa'yo sa init eh. Pian ka gito sa baho. Ha? Parang tag-iya ho? Nanamian ka? Sa humudang baho ni tito mo. Iya na da ni tito bed. Iya na da pwisto. Hamot na. Kapil-apil mo diya. Dali ka na lang. Ha? Oo. Dali ka na lang. Gabi ko po. The next day. So ang obra ko is pakadto pabalik lang sa balay, sa Balantang kag diri sa Mantulyaw kung gusto ko magbisita kay Ellie. Kay Dayunes kay Depax. Lapit man na.
May ito sila din. Maya! Sinuna, gabi, wala, sinuna sila, Hindi ka matulog sa akon kung sa camera, ha? Natingig ka, fix your head, fix your head. Sinuna, Sinuna sila nga duwa, sinuna, Alright, magiging driver tanay sa mga bakasyonista no? Which I promised kung mag-abot sila. So, ibili lang nila kay nanay. Si nanay natin siya mapantay kay Baby Ellie. Di siya, mastay di siya si Baby Ellie, tulog subong. Magbugtaw, siya na bahala. Meanwhile, i-drive ko sila, mapa-SM kami. So, yeah. That's my role here. Concept mo sila. Wala mo gila. Pero puno na ang arms mo, no? Wala na. Several days later. Alright mga paps, so ari ko din subong sa 665 Almost Devil Tattoo Shop, no? 665 Almost Devil. Gets nyo? So ari na. Ito, si Bayaw. Tol, ayos ka lang? Paps? Ay, sorry. Okay lang. Okay. Swerte ka sa akong artist. Okay. Jackpot ka. Jackpot. Jackpot ka kayo nakapuli siya. Yan eh. Okay, basta tol? Swabe. Okay lang? Magan ka mo. Sakit na kung namit pa. Medyo manamit ko. Namit pa. Okay. Namit pa. Brano pa eh. Magan ka mo. Grabe. Lumabae yun. I-document ang mga sekreto niyan, bro. Secret reveal. Ligo at dasal. Sekreto. Total ano meaning sang duha ka pispes na. Wala, peace on earth lang. Okay. Wala na sang dalong nga meaning. Wala. Okay. Okay, so meanwhile, natin pagkinde. Boss? Paps? Ayos ka lang de? So ano ning imo nga piece de? Japanese Oriental. Japanese Oriental. Japanese Oriental. Ano na siya ng tigre? Right. Sino nga lang sang artist mo de, bro? Si Marlon Unasin. Malupit na art. Malupit. Oh, jackpot ka man. Jackpot. Nakapuli. Lodi Marlon, okay ka lang da? Ayos. Ayos lang. Sige. Po, kamo ya mga artist, bro, why man ka may problema ka kinaistorya ka mo no, samtang naka no. Okay gina yan no. Sa buli ganyan sa ako na kayo malipat yung isang apoy nga ginatawag. Kaya isab lagi naisip ko bla samtang ka tattoo ka mo, syempre ga-focus ka mo kay base disturbo, pero why na ya sa inyo? Okay na yan. Sanayan na yan. Pero may ara man artist niya hindi gusto istoryahan. Sa may mga event ko. Okay. Kinukos mo nga sa every session nga may storya, lingaw ko ganyan. Mayo no, pampa Pagkarula sang tuyo. Ano ka ba yun? Send ko mga matanda. Ikaw pinapigado, nagpunta doon. Kaya gusto lang. So Pops, ano ni, may nga daw nga gina enhancement na yan, no? Okay. Kaya may so ginapa-sire mo lang. Si Migo Christian, hindi ka pasakit, no? What's up? Patsagaan mo na, ha? Yes, sir. Alright. Luwig-luwig pa. Sige lang, ah. Hindi naman ang namit mo, sa sakit. Hindi mo diya, tol. Ayos man. Swabe pa, so Ayan na. far.
Na. Ako okay gito eh. Okay. Okay ka lang, Lods? Okay lang? Sir, wala gito kabatsyag sa kit. Wala, kid. Aling kagina. Kaya bilis din siya, ma. Believe ko, ah. Ano tawag ni Lods? Ano tawag ni Lods? Ano tawag ni Lods? Okay lang? Okay lang? Dami ang totoo. Kung tapos na. Pero nanghina, tapos bumili yung pinto nila. Wala na. Hinala. Sa una, gwantahan pa. Sa subong. Nasa Cebu, tamin no, tibay-tibay. Hindi. Taway patay pa ko to. Why na, layo na. Nagka-break ka mo, Magtutuka yung client ko ng porting. Tumawag sa kay Tiagoy. Kung solusyon ni Tiagoy, Tramadol. Subuho na ni Boss Christian si Migo Tati Palong. The human waste din. Okay. Human waste. Human waste. Wait. Bala, yung gabi sa tarango Ay. Ito sa tanan na. Ina mga bago lang subong nga gabi, magalong ka sa linog ng Channel 14. Ako na si Palong ang human waste. Amura naging human waste. Human waste. Klaro ko lang waste ay hindi human waste. Base human waste ba na yan? Wait. Waste material. Kita ko siyempre sa lang lagyan niya, ba't ako ngayon, makita ko yung lagyan niya, kasunod na sa utok ko yung Pirme ka to? pirme, yung tanang labot na Tamadol na. Si Boss Christian pa baka no. Isa ko ba? Pwede mo na nagamit. May klinte, kasi may pagbutan na lang. Ilonggo dad tatay bla. Subscribe ka mo ha. Kilanlan yung kwarta. Sige. Para maipatato. Do, sige do. Tol. Kita na lang ta. Diba? Ana? Si Mrs. ko na. Oh, sige lang, hindi na pagtanawang bagong vlog kay Pigado na. Mga iban tanawa lang. Lagi bantayan, lagi na. Bantayin nyo. Ha? Sige.